Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gapon bos nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Maoy pa day makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon higala nga Biyernes, pitsa 14 na. Buwan sa Pebrero tuig 2025. Straight to the point. Happy Valentine's Day na tong tanan. Straight to the O point. ginauto ta mahigala nga naatas kapiskay sa may panglawas. O gapadayon ta mahigalas to mga hisgutanan karon nga buntaga mahigala. Sa gihapon mga kaigalaan atong hatagay pagtagad ni mato mga issues karon. Kataas sa presyo o bugas sumay. Ini nga bugas sa presyo sa bugas sumay mahigala og ang giingong bangag nga presidente. Mao'y gisgutan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte atol sa proclamation rally sa PDP laban kagahapong adlaw. Straight to the point. Gabi ini mahigala ni maong speech ni Digong. So karon mga kaigalaan kung atong malantaw tulo ka mga grupo ning nitumaw ron. So katong grupo mahigala sa administrasyon, alyansa nga grupo mahigala ni PBBM, dapoy grupo mga kaigsunan sa PDP laban o ang grupo sa mahigala ni kanhi Vice President Leni Robredo din duha ka mga kandidato sab, no? Ang ilang gipush mahigala si kanhi Senador Kiko Pangilinan og si Bam Aquino, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Dilipod sa grupong PDP laban, doon na sila 8 ka mga kandidato apan ang mga incumbents na mahigala si Senador Bongo og si Senador Bato de la Rosa. Dire mga kaigalaan sa administrasyon mo idaghan mahigala nga mga incumbents o yung sa mahigala kato mga namalik nga buot magpapili pagbalik pagka-senador. So ato ni tagag pagtagad mahigala kining sa opposition ang grupo mahigala ni Duterte o ang grupo mahigala kanhi Vice Presidente Leni Robredo wa gyud ba kakumpleto mga kaigalaan o mga kandidato, no? Onya dili po na mahigala sa ingon nga wa kakumpleto nga medyo dunay kakulian. Sa pagkakaroon mahigala kining administration kanunay gina makumpleto. Bisag kinsa nga administration mga kaigalaan kanang midterm election kanunay ginang kumpleto ng admin. Kay kanang admin magmahigala naa diha ang mga resources daghan. So kung mobalik ka modagan kag pagka-senador medyo bubinta-bintaha og masaba ka sa administration. Gumikan mahigala kay iniglibot nimo ngadto sa Tibok Nasod. Tibok Nasod gyud libuton mahigala kung modagan kag senador. At least dako man nagasto god, no? Labi pa kanang mga rally mga higala. Nigabot nimo to sa area naa nay audience mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Kini kong opposition ka di pud lalim, no? Pagpatapok ana mga higala ng mga tao ng naa. Kanang admin ka, imo tanang mayor, imo tanang governor, so inigabot dito mahigala sa lugar. Pwede naman kang mukontak dito nga mag-anha ang kwanha atong team, mag-rally din ha. So kadto mga local government officials nga tuwa dito, sila na'y bahala sa pagpangandam kay. Pag-abot dito mahigala sa mga kandidato, igo na lang kamo saka sa stage, o mukaway-kaway mga higala. O niya muhatag si mong speech. Mao na diha mga sugid paminaw nga dunay advantage ang administration kay naaman ang tanang resources. Gawas nga naay mga sponsors na apoy mga resources. Kining sa opposition, mao na giingon nga kumbati lang yun. Sabay ning grupo mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Iya man ang nasulti mahigala nga kita sa PDP wa gitay kwarta.
Ang inyo aning mubutar mo pinagis prinsipyo. Mao sad ni mahigala sa grupo ni Vice President Leni Robredo. Kung kanang naang mga Pilipino mahigala nga buot gyud mobutang og mga kandidato diha. Hinuon kini gumudagan ka pagka senador lahi ni nga duwa sad mga sukid tig paminaw. No? Lahi ni sa lokal. Mo nang dunay mga dynamics na mahigalang kalainan sa mudagan kag lokal nga posisyon o mudagan ka mahigala og kanang posisyon nga tibuok nasod ang mabutar nimo. Kay kinahanglan kang careful kag gyud sa mga issues usab mga sukid tig paminaw. Straight to the Sa point. daghan tanig pagtagadro nga buntaga mahigala sa uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. kini ni ang murag na aligri na gini, kay tulo man ni ka grupo ning nitumaw. Mura man ni mahigala tong 2022 nga eleksyon nga duna mahigalay grupo sad. Nga kini ni ang nagkalain-lain mga grupo kadto mo sa una nag-ipon mo ganing unity mangod mga higala tong ilang BBM o kini nga Duterte versus kang Leni Robredo nga grupo mga higala katong ubang mga grupo wa naman kay to mga kagila ay ingon nga kuan gyud dunay dagko mahigalang nagsuporta no? Bagang duot sa katawhan. Ang bagang duot sa katawhan katong tulo ka grupo gyud. Ang kang BBM, ang kang Duterte o kang Vice President Leni Robredo. Nahitabo lang yon nga nagkayusat to mahigala kaniadto ang grupo mahigalang Duterte ug ang grupo ni Robredo. Ni grupo mahigala ni BBM. Sa moto nga dako-dako to ilang buto kay kung panalitay na buak pa lang to sila maor yung mga butuha. Og doon naman gani mudaog mga sukid di paminaw dili kayo ingon ta layo mga higala. No? So karon ato ni tagag pagtagadron kay ingon man to mga higalas BBM nga dunay uban nga gisugo lang og palit og suka unya to na nakakuha nag COC. Gisakyan po mga higala sa mga kandidatos PDP nga doon na kuno'y team suka o doon na po'y team sinusuka. At pagtagad mahigala. Kisa may bot pasabot ni BBM atong kuhan gisugo og suka. Di po siguro Kiko Pangilinan. O di po mga higalas Bam Aquino. Kinsa magkani? O ari ka mahigalas PDP o kinsa man o ba kayo naigo po sa ikaw galingon nga mga grupo dito? Ato lang lagi katawa mga sukid tig paminaw kining isgutanan sa politika. Karon mo tagan tanig pagtagad sa mga kagalaan kay nagkainit na gyud. Ang grupo mahigala sa administrasyon, Alyansa Mahigala, nakahimo na og duha ka proclamation rally in Daiken, no? Una dito sa Ilocos, kagahapon dito sa Iloilo mga sukid tig paminaw. Ang grupo mahigala sa kinini ang oposisyon, ang kang grupos PDP usapa kagabi pa mga higala. Unya ang grupo sad ni Vice President Leni Robredo kausapa sad. Niadto mahigalang dungan mahigala sa grupo ni PBBM. So, ato masabot mga kagalaan kining mga sitwasyon nga kining sa oposisyon di gyud makakumpleto kay di man lalim sa nang gasto ana mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagadon ang isgutanan sa natad sa politika mga kagalaan. Kay medyo nagkainit na pero ato lang ni ibagi kataw-katawa mahigala kay naaligre naman sad ni karon mga sukid tig paminaw. Ni ining bugnong lugay non mga kagalaan. Straight to the So point. arangkada na og ang dugna pay dugang mga kwan, mga area nga adtuonon mga kagalaan. So depende na no kay ang mga dagko-dagko nga mga cities mao toy adtuon so kining Cebu sigurado man gyud naay mga anhi. Dito mahigala sa Davao ug uban pang mga lugar no. Ang ilang paghimuon nga rally mga sukid tig paminaw. Mingo man tos Duterte nga muuban siya mahigala sa rally dito sa kagahapon dito sa San Juan man to. Unya diri mahigala sa Cebu. Matod pa mo anhipod siya mahigala. Si Duterte muuban sa PDP laban adto mga dagkong syudad o kato mga vote rich area mga sukid tig paminaw. Onya kinini ang ambot ka si Vice President kanhi Vice President Leni Robredo. No, pero medyo hagipot gyud lagi no dili lalay mga higala so kadtong mga mubutar gyud mo og mubutar mo mahigala kuan sa inyong kagustuhan kini mga senador lahi ning ilang dynamics sad kay di abi tay mahigalay Bentulfo o Willie Revillame di man ay makaadto gyud og mga syudad mga higala nga kuan di man ay makapatapok og tawo nga moadto mahigala kay kini ni ang magrally kay independent pa na sila mga sukid tig paminaw pero mo na giingon nga hinon kini si Willie mahigala og moanhin nig Cebu makapatapok kinon ni day si Bentulfo murag dili pa siguro inana nga makapatapok sad. So mo ni mahigala kung independent ka dagan kag independente mga sukid tig paminaw nya kinahanglan sakto gyud ka diha sa ay mong kasikat sab doon sa ka mahigalay kuan kay otherwise kinsa may mubutar nimo. Karon ang nauso na ron social media medyo naka kuan sad ni
Nya sikat kang daan mao naman yung mga higala. Mabitan nang dunay mo flash kog survey dili mahigala sa Pulse Asia, do na po iban nga moingon niya di man na tinuod na imong survey attorney. Dili na akong survey ha, survey na mahigala sa Pulse Asia. Kay ako may mapasanginlan hinuon di na akong survey. Ang uban na-stress na mong survey, kanang naanabutang sa survey, dili po na tanan niya. O sa ako lang po, di man na mo akong butaran po tanan. O na-stress po ko, daghan na taana. So ato lang nang ikidagig katawa-katawa mga higala, ha? Ato ipagtagad lubutaga sa manuban usab nining atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang, oy, si Senador Raffy Tulfo, misugyot mahigala nga mag-train kuno og mga langgam, aron mo ay mudakop sa mga drones nga nagrisgo sa seguridad sa nasod. Kung saan man ay pag-training mga langgam ka Inday Ken. Ato ni pagtagad mga sukid tig paminaw. Nya kadto mga gipanultis mga politiko no kani adto murag ilaron gikuan kini social media grabe kayo daghan kay mga talented yung mga tao diaron. Nya makahatag mahigalang kuan kay kinilandaan mahigalang si Willie Revillame, doon naman nagibuhian ng mga statements kani adto nga dili sa mudagan anang senador kay maghimog balaod medyo wa sa dihandapita. Nya karon ni dagan naman nausab unahunang Willie. Unahuna siguro Willie, kamo bitaw na usab sa inyo unahuna. Kamo rin kamo mo usab-usab inyo unahuna hasta sagko. Ining politika mahigala, mausab-usab ang ginahuna lagi. Kada bitaw suportahan og manag amigo, dali ra man nag mausab after 3 years, mausab man gani. Unahuna siguro Willie, may kamo rin kamo mausab-usab og unahuna. Kanya agi kataw-katawa mga sukid di paminaw. Onya kinini ang Astas Manny Pacquiao no, do na poy gipamahayag kani adto nga hindagan sa pagka-presidente, medyo iyang giwitkan si Marcos. Pero karon kay naa naman sa grupo Marcos, medyo okay pod ha. So inana lagi na mga higala. Kini guban pa miskutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the Before point. na to mahigala isgutan ning mga nanagan karon mahigala sa nasod o kinini ang mga dynamics karon mahigala sa natad sa politika. Medyo aligre man to do na mo po'y patama mahigala tong speech ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kagabi. Asa tong speech may galang Leni Robredo atong sa kadlaw do na puti patama oy. Pero ang una gyud mahigala do na patama si Presidente BBM. Doon na sa si patama mahigala ngadto sa iyang paghatag og speech atol sa pag-endorso niya sa mga kandidato. So isigwitik-witikay lang ni mga sukin tig paminaw. Straight to the point. Ato kay pagtagad ng mga reports sa makabalan karong atong taod mahigala unya ato sa ipadayon gamay tong sa PDP laban nga rally kagabi, proclamation rally ang taga kuan alyansa pinagi ni kanhi Presidente Bongbong Marcos kuana kanana ang kaduhan na karally dito sa Ilocos o Iloilo kagabi. Pero daghan man ko ni resources sinuon ning inanigong mga higalang kuan. Kini inaning administration no. Mo ni ato dagag pagtagad mahigala pero isikwitikay. Isigwitikay og istorya. Kung ato bantayan si Bongbong Marcos unang niwitik og istorya nga doon na mahigalay iyang mga kandidato kuno'y bahid ni sa tukhang mga maayo ni mga dikalibre ni di pala nang uban nga gisugo lag suka unya human doon na si Use. Katong taon mahigala tagantang ni pagtagad unya dugang pa mahigala ato ni sigutan ron baos pos Duterte mahigala pawitik pod siya nga dunay presidenteng bangag. Si kanhi Vice Presidente Leni Robredo sab doon na sa grupo mga kaigsunan yang gi-endorse mga party list mahigala nila ni Laila de Lima o Chel Jukno o gayon sa iyang mga senador nga sila si Senador Bam Aquino o Kiko Pangilinan. So tulo ka grupo ni mga higala gyud ang medyo kuan ron kana na ang matawag nato nga kumbate gyud ha. Okay, tatagag pagtagad gyud. Straight to the point. Now, mga higala tagaan tagpagtagad ang una dito sa may ang unang proclamation rally Ilocos o kinikaron diri sa may Iloilo sa admin no. Unya dunay mga pamahayag sa BBM dito kuan gyud. Patama gyud. Kining tulo ka grupo ron si patama ay man. Pero ang grabe nagpatama ay gyud ang grupong BBM administration o ang grupo PDP laban ni Presidente Duterte. Si Leni Robredo, ato sa nabati ba ang speech ni Leni? Medyo maayo ba yung paminahon sa Nekin? No? Undanon sad mahigalang paminahon tong iyang speech mahigala. Doon na sa witik. Mo kini mahigala nga kwan. Pero kining witik ni
PBBM gihimuan daghang naghimog mga memes dayon. Og doon na naghimog mga bugal-bugal dayon ning uban. Og uban mahigala ingon nga naunay man ang iyang mga kandidato ni BBM. Straight to the point. Nga ingon mga dekalibre ni unya doon may gisugo lagsuka kuno unya mao may nakakuha nagsiusi. Ana, kini mga atong mga kuano, kini mga tao ron gumikan mahigala ini laging matawag nato mga higalag sitwasyon ron sa panahon kining kabaguhan ba. Nga tanan may higala doon na may mga media, doon na may mga Facebook accounts. So, himo sa edit nya ilang ikuan dayon kani ay. Number 1 may higala asa man tong kuan names. Beato ko nung tong ingon nya suka ni kuan makinig ka Duterte ni unya kini asa man to sugod ko na ni dong, sugod ko no dong. Atong pag-ingon pag speech sa inya dong kani be kani. Ato paminawon be. Nag-deliver lang yan. Sige. Sige, Ruben. Naging kandidato nag-deliver lang yata ng suka nabigyan na ng certificate of candidacy. Pani! Bumili ka ng suka! Yung mukhasin! Punay! Yung ganito. Galing mo sumapak, man. Ay! Champion ako! Bumili ka ng Okay, free sa gamay names gamay lah. Mura ba ni mahigala lagi kini mga tao no ila ra ko naghimo-himo sad pero mura tag makatawa mahigala nga grabe ning mga kuan ron grabe kay mo himo og mga kuan paspas kay sa makahimo og mga nani mga production man day kini kuan man ginig oras ni kisa ka naghimo aning nani no nga gikot ang kang Bongbong Marcos nga speech unya hingon sa ato na unay ang iyang kandidato. Kay kini des Manny Pacquiao mo doon na sa kuan sa una indekin. Dugay na kay itong maong kuan, maong advertisement nga kini ni ang gihimo sa endorser sa suka. Ano ingon sila unay man hinoon ha? Bebe ato balikon ko no gamay dong bebe. Kani speech niya gi-quote ni. Be sige ko no. Sugod ko no ani sugod. Kandidato Sige ko no. na naging kandidato nag-deliver lang yata ng suka nabigyan na ng certificate of candidacy. Pani! Bumili ka ng suka! Yung mukhasin! Punay! Pabili nga po ng suka. Yung ganito. Galing mo sumapak, man. Ay! Champion ako! Bumili ka ng Okay, so asa gamay lang dong. Mao ni mahigala kini mga tao ilang himo-himuan nig main ani dayon ba? Kini ni ang nibili lang kunog suka sa mani kuno mga kaigsunan. Pastilan mga higala no. Onya karon kay ato naman to napadungog tong kang kini Presidente Marcos napadungog naman sa nato to mahigalang speech ni kanhi Vice Presidente Robredo. Nitubag pod mga higala kagabi sa rally sa PDP Laban. Pero murag sagol sungog sa to. Kato si Executive Secretary Midaldia Bato Indeken. Be ato ko nung paminawon ko pag-introduce si Kwan be. Kani. Nautusang bumili. Sige. Nautusang bumili ng suka. Bundok, abogado yan. Si Bato, magiting na general yan. Hindi ko na sasabihin saan magiting yan. Malasakit yan. Isa pang magsusuka, si Hinlo, abogado yan. Si Attorney Lambino, abogado yan. Hindi po. Si Attorney Marcoleta, Congressman Marcoleta, isang respetadong congressman, isang magiting na abogado. Okay, freeze. Meron tayo. Stop lang. Mo ni anya pag-introduce mo iya pong gisungo ba yan? Di ara ang mga magsusuka. Karong panahon na mahigala magbantay gyud kasi may panulti kay usahay mga higala. Adto ra po ka balion dito si mga panulti. So, ang speech si Duterte biya padungog di man pud kinatibukan lang gyud kay mahurot atong oras. Katong gamay lang kay be witik sad siya mga higala be kanay. Sige audio ko na dong be. Long term yan. Sige. Itong pagkain talagang unahin nila. Pinaka-basic talaga. Medyo hirap sila. Aywan ko kung bakit. Ngayon, kung yung presyo ng bigas
yung presyo ng pagkain para sa Pilipino mas bababa ngayon, noong panahon na umupo si Presidente, kung mas mababa ang presyo ngayon ng pagkain, iboto natin yung mga kandidato niya. Nakikita mo naman, talagang almost hindi na kaya. Hindi kaya ng tao. Ngayon, kung mas madali maghanap ng trabaho ngayon sa panahon niya, then doon ka sa kanya, doon sa administrasyon. Kung sa panahon na ito, kung pante ka na maglakad, na walang takot, nakakapagpasyal ka, baski saan, huwag mo nang bitawan si Marcos. Piliin mo na yung kandidato niya. Pero pag sinasabi ko yung, pag nagsasalita ako, gumaganyan ako, ibig sabihin, ito yung kapalit. If it's easier for you to find employment or jobs now than before, then go for Marcos. Yan ang sabihin ko na medyo basic na hindi nila mahabol. Ngayon, kung bas minus yung droga at krimen ngayon kaysa noon, panahon niya, pag-upo niya, naabutan pa niya yung, yung pinapairal natin na law and order. Kung kaya niya ito, kung kaya niyang putang ina. Mangikas yan. Alam mo, kung ako ang durugista, kung may ganoon ako, at bakit sa utak ko, bakit hindi? Total, kasama ko naman sa presidente sa hit-hitan. So, yung baski yung mga pulis, pati military, medyo ano sila? Because of the incongruity. Hindi magkasya eh. Meron isang presidente na talagang bangag. Hindi naman buang, pero yung bisyo ng droga, long term yan. Maging ulol si Marcos, kung maybe constant use of heroin, abot pa siguro siya ng 80. Pero pagdating sa panahon na yan, hindi na siya gumagalaw. Either nakatindig lang yan sa kwarto niya
o natutulog. Ganito na lang. Okay, so muna mahigala ang banat ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte isag binanatay mga sukit di paminaw ha. Isig banat mga kaigalaan, no? Pero ang kini duha ka grupo rin ni binanatay gyud. Ang grupong BBM o grupong mahigalang pidot Presidente Duterte mga kaigalaan sila yung binanatay. Ang grupong Lini Robredo witik-witik lang sad. Pero napo strategy mahigala sa si Kiko Pangilinan o si Bam Aquino ron. Ang ilang strategy mahigala lahi sad ha. Nga medyo playing safe sad sila mga sukit di paminaw. Kagata pagtagad mahigala standby lang sa uman lamang pipila ka mga mahinundanong pahinumdom. Straight to the Now, point. ato tagag pagtagad mahigala atong kuha ang mga reports ng totoo tapos dili pa mga kaigalaan. Ang nagbinanatay gyud ron ang grupong mahigala sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos o ang grupong mahigala ni sa PDP laban nga panguluhan ni Presidente Rodrigo Duterte. O gunya, akong paminaw kining administrasyon na magila sa mga rallies mahigalang daghan. Kay sakto mag-resources. Paminaw ko, murag katong proclamation rally mahigala sa nga gipanguluhan ni Leni Robredo, murag amot masundan baka today, no? Importante gyud ana nga kusog gyud iyang kandidato si Kiko og si Bam. Kay paminaw ko tungod sa kakuwang sa resources kay opposition ko kanya karon midterm election medyo di gyud kay kakadaghang resources. In fact si kanhi Presidente Rodrigo Duterte mi kon man sad. Miangkon man sad nga medyo kuwang-kuwang tag resources ron ang atong gisaligan lang ang mga tao, ang prinsipyos mga tao bubutar sila. Daghan kay mga higala mga comments ka gabi sa live mga higala sa rally ang uban mahigala miingon okay straight Duterte. Wana gumikan kay crucial man ang eleksyon na mga kaigalaan kay tungod po ni sa umaabot unya nga impeachment ni Sara Duterte. So crucial na nga eleksyon. Ang uban mingon vote straight PDP laban except Kibuloy. Ang uban sad mingon vote straight PDP laban except Kibuloy og Philip Salvador. Bida lain-lain na gini mga tao mahigala. Diripod sa kang kuan administration iyahay lang pod kadaghan ba ning sa admin sad mahigala lain-lain ba ni sa partido. O na nag-alyansa sila mga kahigalaan, no? Pero ang grupo mahigalang si Kiko Pangilinan ang iya mahigala safe kayo niya pamahayag. Asa man to ato sa ikwantong pamahayag ni Kiko be. Asa man to dong kini kay Kiko Pangilinan be. Asa man to iyang pamahayag. Medyo kuan ng iya safety ng iya mahigala kay balag nang binanatay ng duha ka grupo ron. Pero si Kiko Pangilinan mahigala unsa may iyang sulti dong. Asa man to iyang giingon be, gamay lang kayo ha. Kini tumatakbo tayo hindi para pabagsakin ang administrasyon. Matod pa niya. So di masuko ang taga-admin niya. Hindi rin natin hangarin na pabagsakin ang oposisyon. Ang mataas na presyo ng bilihin ang pababagsakin natin. So mo na mahigalay sulting Kiko Pangilinan medyo safety ning iyang kwan dili masuko niya ang taga Marcos dili masuko ang taga Marcos kimsa di man nato pabagsakon ang administrasyon di po nato pabagsakon ang oposisyon ang atong pabagsakon ang presyo sa bugas sakto sad kay karon mahigala kining duha ka grupo ron pulos mo di man kalimod yun doon naman yung mga tao mahigala nga loyalista mahigala sa mga Marcos doon na po yung mga loyalista sa mga Duterte of course doon na po mahigala di sa ikatulong grupo nila ni kani Vice Presidente Leni Robredo pero aron mas safe mga kaigalaan si Kiko Pangilinan tan-aw niya be saon ta man niya astute politicians kundi sila mga karaan kundi politiko na kahibaw sila ana dili na ingon mahigalang wa sila mahibaw nasayod sila na so ang iyang pamaagi aron nga okay ra kayo di masuko ang taga Marcos di po masuko ang taga Duterte mga kaigsunan ingon siya tumatakbo tayo hindi para pabagsakin ang administrasyon hindi rin natin hangarin na pabagsakin ang oposisyon ang mataas na presyo ng mga bilihin ang pababagsakin natin medyo sakto sad mga higala pero wa kay kontra ini nga maong pamahayag o ni importante mga sukin tig paminaw okay karon itong balikan ni mahigala ni maong isyu itong balik-balikan gamay ni si kinini ang mga isyu sa political kay kining grupo god mga higala ni BBM
kumplito ni ang grupo, no? 12 ka mga nanagan pagka senador, kumplito gining iya. Unya miwitik po sa istorya kanang uban din ha, wa makakumplito, ha? Straight to the point. Tinuod kay kanang PDP laban may gala, 8 ra ba iya kandidato, wa makumplito. Diapon may higala kang Lini Robredo, duha ra pod. Bisa pag-iipunon ang 8 og duha, napuo ra gyapon. Wa ka kumplito, bat kini kang Marcos kumplito gini kay kanang administration may gala makumplito magina. Onya kini ni ang nakabintaha god mo nang kining uban, umudagan kag senador, masaba ka sa administration, medyo ganado ka, medyo bida-bitaha gyud kay ang gastos dili kayo dako. Dik adto nimo sa lugar god nanay mga tao nagtapok daan, ang imo na lang problema pag deliver sa speech nimo. Nya dang sayo-sayaw gamay. Pero kung posisyon ka mahigala, magpatapok pa ka mga tao dito, di man nalalim. Pero kanang kuha na kadaan, ka sa administration, tanan mayor god ila, tanan governor ila. Di inigabot dito, mingon, nas BBM, sige, kay maglalita diya, andaman ninyo daang mga kuha diya, na, hinakutay na daag audience daan kasamang kay. O naka sa oposisyon lisod man. Muna mo dagan-dagan ka karon labi pag independente ka, nyawa pa kay kamailhi, na pahuway na lang ka anaw eh. O inana ka kasikat ni Willie Rebillame, da inana, pero mo lagi na, angayan ba sa ibutang sa Senado da, kamo na mag-igo. Tapos Bintulfo, mga sikat ni sila. Pero inana mo dili kay nana kasikat, di ka kang patugagdagan kay, saman ka mo adto. Kini si Willie no magkapatapok kino nigtao. Pero bida, di malalim sa oposisyon tinuuray, oy. Mao na may galang resources palandaan, kidako ni gasto mga ilidigi panggamit ko no. Ngilngig kini mga kuana. Sa ato nito wasog hisgot ng tao, dumalamang pipila ka mga pahinumdom. Duterte! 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 Alam mo, may sarili akong subject matters sa isip ko papunta dito. Problema, I just been handed baka ito at yung plataforma dito na lang tayo rin susunod. Baka ito yung mga issue na malapit sa tao, sa kanilang kahirapan o sa puso nila. Alam mo, I would like to I do not want to criticize anybody. But, you know, however you do it, basta nandiyan ka sa gobyerno, ikaw yung nagdadala ng, ikaw yung timon, talagang mahirap. And I can understand kung yung mga issue hindi ka agad nabibigyan ng, if it's a problem, it would take time. But apparently, itong sa panahon na ito, patong, ay yung solusyon, mahina ang dating. That is why Hello. Excuse me.
Alam natin yung issues. Hindi na natin pag-usapan dyan kasi lumalalim ang gabi. Alam ko kanina kami. Basta dito, ang gusto atang plataforma na sasabihin kalimutan ko ito nung Well, sa madaling sabi, maraming issues. Hindi ko naman sinasabi na kaya natin kung tayo ang nandyan sa Malacanang. No, it's not that easy. I have been there. But the guy is simply taking his time to come up with the solution of the problem. So kagaya nitong bigas, which is really tumatama yan sa tiyan pati sa puso ng Pilipino, hindi niya nakuha yung pinaka. Either is subsidized o whatever, but it goes on up and nahihirapan po ang Pilipino to cope up. Bukang hindi niya kaya na habulin yung presyo. Yan na lang sa pagkain. Huwag na yung iba. Pwede na natin yung graft and corruption. Nandyan yan eh. Baski anong klaseng administrasyon. Pero yung immediate, urgent need to solve is really itong kailangan ni baka ako kung sa panahon ko sinasabi ko total we are endorsing the candidacies of so many bright Filipinos dito sa atin. Baka not the magic one, but makuha nila kung paano talaga bigyan ng solusyon. It's either you import and go down or whatever. But sad to say, the Philippines is agricultural based ang country natin. Ang ekonomiya natin is agriculture. Ang problema, yung pagkain mismo, hirap tayo. Well, of course, yung mga dumadating na typhoons could be one of the factors that can be palagay na natin hirap tayo maghabol. Alam mo, pag nasa gobyerno ka, ikaw yung nagdadala, you cannot give promises. Panay na lang ang pangako mo and you keep on, promising people for so many things, pero itong pagkain talagang unahin nila. Pinaka-basic talaga. Medyo hirap sila. Aywan ko kung bakit. Ngayon, kung yung presyo ng bigas, yung presyo ng pagkain para sa Pilipino
mas bababa ngayon noong panahon na umupo si Presidente, kung mas mababa ang presyo ngayon ng pagkain, iboto natin yung mga kandidato niya. Nakikita mo naman, talagang almost hindi na kaya. Hindi kaya ng tao. Ngayon, kung mas madali maghanap ng trabaho ngayon sa panahon niya, then doon ka sa kanya, doon sa administrasyon. Kung sa panahon na ito, kung pante ka na maglakad, na walang takot, nakakapagpasyal ka, baski saan, wag mo nang bitawan si Marcos. Piliin mo na yung kandidato niya. Pero pag sinasabi ko yung pag nagsasalita ako, gumaganyan ako, ibig sabihin, ito yung kapalit. If it's easier for you to find employment or jobs now than before, then go for Marcos. Yan ang sabihin ko na medyo basic na hindi nila mahabol. Ngayon, kung bas minus yung droga at krimen ngayon kaysa noon, panahon niya, pag-upo niya, naabutan pa niya yung, yung pinapairal natin na law and order, kung kaya niya ito, kung kaya niyang putang ina. Alam mo, kung ako ang durugista, kung may gano'n ako, at bakit sa utak ko, bakit hindi? Total, kasama ko naman sa presidente sa hit-hitan. So, yung baski yung mga pulis, pati military, medyo ano sila, because of the incongruity, hindi magkasya meron isang presidente na talagang bangag. Hindi naman buang, pero yung bisyo ng droga, long term yan. Maging ulol si Marcos, kung maybe constant use of heroin, aabot pa siguro siya ng 80. Pero pagdating sa panahon na yan, hindi na siya gumagalaw. Either nakatindig lang yan sa kwarto niya o natutulog.
ganito na lang. Marami tayong problema. I think the Marcos government has fallen short of the expectations. Ako, hindi ko ma-compare kasi pwede kong sabihin, mas mabuti siya ngayon kaysa aking panahon. I can even concede na ganon ang nangyayari. Pero it would not be a good reason for you to solve the problem just because you're doing right, more rights than the wrong ones that the other guy had committed in the past. Na ibig sabihin niya, kung sabihin, wala yun si Duterte, mahina kasi ganun. Okay. But it's not me. It's the Filipino people. Ang tignan mo ang Pilipino, huwag kang magturo dyan sa mga kalaban mo, kagaya ko, kasi ako, hindi na ako kandidato. Ngayon, kung mag-usap tayo, ang pag-usapan natin kung ano ang mga tao na pwede nating gawin na makatulong sa atin, mailagay dyan sa Senado para maski batas na lang ang habulin natin or a policy that is enunciated by Congress, particularly about the drug problem and itong ekonomiya. Itong ekonomiya, mabigat to. Walang bright dito. But at least naman yung sabi ko pagkain, sana mahanapan nila ng paraan. Talagang tumataas eh. Kaya I don't know how it operates now, but if you continue to practice democracy, kailangan nandyan even to persuade any sitting government to do what is right. So, nakikita ko si Philip Salvador, ang naalaala ko sa kanya, artista siya. Mahusay na artista. Kaya idol ko siya, yung mga sine niya, pinapanood ko. Tinitignan ko siya kung paano niya yakapin yung mga babae at paano niya nakalikan. Well, aside from the fact that I know he would make a good senator, yun ang ang naalaala ko sa kanya na parang durog talaga ang babae sa yakap at pagmamahal. Now we have Atty. Rodriguez. Galigans. Alam mo, mag-isang tao, importante talaga to. Importante ito. Baski kami, alam namin, baski yun ang nakakilala sa akin personal. Importante ang tao na may prinsipyo. At ang isang nakita ko na Pilipino na may prinsipyo na umalis sa trabaho niya because the dynamics of the position of which he was there in Malacanang was no longer right. He chose to make the decision. At nakita ko, as a matter of, hindi naman kailangan sabihin niyo, but nakita natin, as a matter of principle, importante talaga yan. Atty. Rodriguez. Itong
Para ka kay Kibuloy? Representative. Sana. Si Pastor. At least kung maghanap ka ng tao na kandidato, kung manalo at makaupo dyan as a senator who has the moral values, pati marunong bright. Talagang bright yan si Pastor. Hindi lang rin yun narinig kasi pastor ang yung sinasabi, yung ganon, ang mga apostoles, ano ba naman yung alam, apostoles, ngawa. Dito tayo sa politika ito So, si Pastor Kibuloy para sa Senado. Itong tao na itong sunod na sinasabi ko, humahanga talaga ako sa integrity pati yung utak. Abogado, pareho kami abogado Puto pa nagsalita ito. Hindi ko naman kilala to, but the constant exposure sa TV, parang natauhan ako. Magaling to Alam niya, sinasabi niya, pati tatanong-tanong ako, talagang is one of the upright na tao na bira mong makita ng ganun. Yung mga bright na karihan kasi ng mga bright, mga gago Inhaluan nila yung trabaho nila ng kagaguhan. Alam mo, ako talaga, it was I who sought him. Ako naghanap sa kanya para makilala ko siya. Talagang bumilib ako sa kanya. Marcoleta. Totoo yan, sir. Hindi kita alam niya, hindi niya. Nung lumapit ako sa kanya, sinabi ko, Sir, believe ako sa iyo. Diretso, alam niya. Alam talaga niya. So, kailangan natin sa Senado. Ngayon, marami kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Kung makapatay tayo ng mga 15 na senador, pasok na tayo lahat. Pero kawawa naman. Pero nakakainis kasi hindi naman lahat. Pero sabi nga, talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung itong sa sunod ko, mahusay na abogado to. He's a practicing lawyer and is really very bright. Marunong talaga to. Marunong sa lahat. Pag-abogado, sa trial, maybe sa social life niya, at siguro sa babae.
Huwag mong kalimutan yan, sir. Kasi yan ang pagpapabata talaga sa iyo. Totoo yan. Attorney Lambino. Hindi ko na kailangan. Siya dapat magpakilala sa akin. Baliktad. Hindi ko na kailangan ibandera. Kasi ako mismo gusto ko na siya ang mag-introduce sa akin. Pabaliktad. Hanga talaga ako nito. Noon siguro may asawa ka naman, no? Marami po. Marami na ito. Pareho tayo. Kaya ka nang kalitsi-litsi ang buhay na. Yung akin, nandito siya. Kaharap ko. Kasi PDP siya. Nag-iisa ka na lang, no? Itong ano ba, sitwasyon sa, I'm talking about Cagayan de Oro. You know what is really very, almost, sad, itong PDP was a creation of the politicians mainly dyan sa Cagayan de Oro, Oriental, Misamis. Ako, alam mo sa totoo lang, what is very shocking to me, really, hindi naman sa pang-ano ha, hindi ako nagpapatawa. Alam mo, walang PDP doon sa Cagayan. Mag-isa na lang. Si Councilor Balaba. Tumindi ka nga. Kaya kailangan alagaan natin ng husto ang political ang wala ng PDP doon. Siya na lang, babae pa. Mabuhay ka, Girly Balaba. Mabuhay ka, Girly Balaba. At si Rudy Duterte. Wala mang Malaysia yan. Gusto mo, idagdag din yung mga pangalan ninyo. Sino? Girly Balaba. Sino? Taas kamay. Huwag na. Tama yan. Huwag na kayong mag-ambisyon. For the rare occasions that I visit Western Visayas, may nakita ako tao na talagang merong go na a lawyer almost to the point of impatient yung ano niya. Ano ba tawag na? Basta nakita ko yung gusto talaga niya mag-survey sa tao. At minsan very long time ago, hindi ito noon pa, may ambisyon siya. Not necessarily yung pagkamayor ngayon. But I heard him talk about politics. And he's keen
interest na nakikita ko yung pagsasalita niya. So, nung nakita kami few days before the filing, I passed by Bacolod. Nagkita kami. At nakita ko yung, I remembered his intelligence, his talent, and sabi ko, matagal na rin walang senador talaga ang Western Visayas. I would like to endorse him and for you to vote for him so that yung mga taga-Western Visayas na kapatid natin, bigyan natin. Huwag tayo magsabi Ilonggo, Ilocano. Skip that thing. It's not proper anymore. Kung magsabi ka Ilonggo ako, gano'n, do not talk about your tribe. Just talk about who you are at Pilipino ka at anong kaya mo. At ito talaga, kaya niya maging senador. Attorney Hinlo. Litek lunggo na ya. Sino rin ng lunggo? Teka, padakon mo na si para may hindi naman sa pang ano. It's not because I'd like to gusto ko rin talaga na may representation ang Western Visayas. Dapat lang magpapanalo tayo ng para alam mo magkakapatid tayo. At yung Pilipinas hindi mo nang sabihin na magpatakbo ka lahat taga Davao lang. It ain't that way. Kung naging presidente ka na, gusto mo i-distribute yung position para well represented yung ating bayan. Mag-usap tayo doon, Ilonggo, Ilocano, Waray, Igorot, para lahat. So, itong sunod, hindi ko naman siguro kailangan ipakilala ko to. Kaya nakakamot ako eh. Kumakati tuloy ang may pera ka bong? May magkain tayo maya. Ikaw ang magastos, wala pa akong hapunan. Alam mo, ang istorya nito, ang aking talagang aide was a military man. Kaibigan namin, parang common friend. Military na not so because parang maluwang na pakisama niya sa civilian. Biglang naglaro ng basketball, yung bola galing kay Bato. Totoo yan. Pinasa niya doon sa kay Jimboy Halili. Teniente yun. Pagsalo ng bola, natumba, namatay. Sabi ko, nung punta ko, sabi ko, nagsalo lang ng bola, namatay? So, yes, Mayor. Puta, ang bola, putaw? Bakal?
Bula ng ano. O bakit namatay? Kasi pagsalo, baka talagang sinadya na milakasan ng husto. Baka may pustahan sa ganung laro na yun. Galing kay bato yung bola eh. Kaya pag si bato ang kalaro ninyo, huwag ninyong saluin yung bola. Hayaan mo, tumakilid ka lang palawa. Eh, kasi doon namatay. Hindi ako nagpapatawa. Yun talaga ang nangyari. Doon natumba kaya ako. Minsan yung nag-iisip ako kung patakbuhin ko ba ito si Bato o hindi. Alam mo, kung naghahanap kayo ng original taga na DDS, huwag ka lang mano ha. Siya. Ayan. Hindi ako. Mayor ako. Utusan mo pagpatay dyan, buong. Sa yun, Chief of Police. Pinakamatagal kasi taga Davao. Alam mo, pag remember na bago rin akong mayor noon, kakagraduate lang ito na sa PMA, na-assign sa Davao. Tapos nag-asawa, doon sila nag-settle down. Kaya malapit talaga sa akin si Bato. Yung, hindi sabihin bata-bata, tao-tauhan. Kaibigan. Kaibigan na idagdag ko sa kwento. Minsan itong mga putang inang kriminal sabi Bato gusto po no putang ina niyang pabalik-balik yan sa gawin mo. Iya sir. Minsan magsabi ko tapusin mo na sir, kanina pa. Sa harap pa naman ng, alam mo, sa totoo lang, magprangka-prangka, walang sundalo na hindi pumapatay. Walang sundalo na hindi pumapatay. Baski na walang utos sa kanila, if they are assigned in a certain place, tapos guluhin mo, paputokin mo yung granada, yung performance nila, apektado. Naka-record yan. Sa panahon ni Bato, ito ang nangyari. Sabihin mo, pagdating ng promotion, conference, kaya ba nito? Tingnan mo, panahon niya, rape, marami, rape, 4, panlima, siya pa ang pangalan dito, kasali siya. Ganun yan eh. So ngayon, maasahan niya ng isang lugar. Hindi na kailangan na sabihin mo na ako magsabi. Pagka medyo magulo, tapos apektado yung performance nila, talagang tapos ka. Lahat yan, walang lahat, as lahat. Baka kayo. Pero yung extra judicial killing, wala man tayong extra killing lang. Ayun, sino nag-invento niyang putang ina? Bakit maging extra yan? Ano yan? Kota?
Lahat sundalo. And, nandito na ba lahat? Jimmy, nandito na lahat? Kompleto na kayo? Okay. Ito naman, talagang admirer ako. Totoo, admirer ako niya. Maka-Duterte ito eh. Saka, talagang maka-Duterte ito. Yung kikita kami minsan, kumukuha siya ng law, ini-encourage ko. Sabi ko, tignan mo lang kung ano, medyo matrabaho lang sa oras. Pero kaya mo. Ako sabi ko rin na balang araw makukuha mo. Abogado talaga. Saludo ako. Jimmy Bundok. Talagang pwede na maging senador. Ito yung may taong may social conscience. Eh yung artist siya, wala yan. Yung kausapin mo yung tao, yung tapos na yung trabaho niya, mag-acting. Gaya nito na eh. Philip. Kausapin mo nung wala na sa trabaho. Hindi yan madrama. Prangka ito kung kilala nito prangka na tao yan. Diretso. Kaya nagustuhan ko. So, ganito na lang. Para marami ang tao natin, every meeting, baka sa lawag, kailangan magpunta na tayo lahat sa lawag. Magkaraban tayo. Baka sa sunod sa Bicol, at least para sigurado talaga na mayroong, natin alam kung ano ang diskarte ng mga tao doon eh. Baka kukunti lang, kung pupunta tayo lahat, punta tayo ng Bicol. Ngayon sa Davao, Buanga, punta tayo doon sa ticket, ito si Jun Ibasco. Ito yung pinakautak ko talaga. May pera tayo. Alam mo, wala tayo talagang pera. Last minute, ambag-ambag lang kami. Ano ba sa Tagalog yan? Contribute na ko yan. Si Robin. Pero kung pumunta kayo ng Davao, totoo, kung ticket-ticket lang, kaya ng mayor yan. Ipasa mo lang yan doon sa mga negosyante. Doon sa mga Chinese community na may ara. Kaya ito. Pero wag kayong yung isang flight na puro Duterte talaga. Kasi pag mag-take off yan, ang kabila magsige dasal. Mahulog sana yan. Mawalaan ako ng tao.
intervals, intersperse. Punta kayo ng Mindanao. Actually, hindi na ako nagluloko ha. Parang, ano ako. Kung maano kayo sa Davao, kindly drop by our place. Si Bongo, si Bato. Si Bongo kasi mayaman talaga to. May printing press. Walang problema nito sa propaganda. Pinakamalaki yan sa Mindanao. Printing press niya. So, kung sabihin mo lang na kalahati nito, kaya niya. Kaya niya. Sagutin mo na, Bong. Huwag kang mahiya. But seriously now, magabi na, I'd like to remind again everybody that, the democracy was really conceived by our forefathers to be one that is really working. Kaya nga may demokrasya because there is a periodic election. The president, you have served there for about 6 years, in Aliska, another one. And for the mayors and the rest of the officials of government. Talagang elected. Mabuti yan eh. So it is intended, ang mahirap kasi, may mga politiko na medyo may mentality na yan, lalo na yung magdala-dala ng armas tapos walang mangyari niyan. Sisirain lang ang bayan natin yan. Look for somebody na talagang would stand for what is right and what is really just. Yan ang hinahanap natin. Palagay ko, kilala ko lahat itong mga tao na ito. Walang ito. At least may lalo na ito si Tony Marcoleta. Parang pare ito eh. Ito. Nagkamali ito ng trabaho. Nagpare, ay sana ito, pero iglesia kasi. Pastor na lang. Ito magsalita ito, totoo. Nakikinig ako dito. Marunong, bright talaga. Hindi ko kaya habulin ang utak ni Marcoleta. Hindi ko kaya habulin. Totoo yan. Kaya sabi ko itong mga ganito na tao, kailangan kaibiganin mo na lang. Baka maengkwentro mo ito sa korte, putang ina, baka ilang paso ka. May kunting awa naman. Attorney Lambino, talagang tagal na nagtatrabaho ito sa PDP. A very patient man. Talagang naghintay lang sa panahon niya. Actually, he has been there for so long a time helping PDP, helping the candidates, asking nothing in return. But he has been there. Kagaya ni June Ibasco. Yan si June Ibasco, yan ang noon pa. Noong na mayor pa ako, siya na yun. Hanggang naging presidente ako. Alam mo kung bakit si June Ibasco? John, isabi na natin ang totoo. Dumating na ang panahon. Okay? Ako isang prosecutor. I was a prosecutor. Yun ang trabaho ko eh. One day, itong sila Colonel Stares,
Yung mga Philippine Constabulary, parang nagpa-plenum ito sila sa North Cotabato. Ginapang ng mga sundalo, nahuli sila. So ako yung fiscal ina-assign pagka ganun. Takot ang takot yung, hindi na ako magyabang, takot yung mga fiscal mag-handle ng rebellion, pati yung mga krimen na, So, pinapasa sa akin sa chief. So, ako nag-iimbestiga. Sabi ng na may nahuli daw marami. May madre pa ata. Natsambahan. Mga, mabigat na, sa Mindanao. Yung mga komunista. Nahuli yan sila. Nung pumunta ako sa kampo, sa pulis, tinuturo yan siya. Yan sila. Nakaupo lang. Sabi ng mga gago, Mayor, ngayong gabi, huwag mo na lang ilista-lista dyan yung investigation. Bigyan na lang na walang nangyari sa operasyon namin. Kasi papatayin namin ito. Dalawang pare yun, Father Tison, pati Father Ibal. NPA talaga yan sila. NPA talaga. Huwag na tayong magdrama. So, gustong ganun ng, sabi ko, putang gago, pare yan. Kung ano yan, damay pa ako. Imbestiga ka ng imbestigahin mo yung totoo lang. So, detain siya. But yung one day, nalaala ba ninyo yun? Idotos ni Cory Aquino, release all political prisoners. Talagang pinawalaan lahat ng komunista pinalabas sa kulungan. Si John isa. Wala silang mapunta bago. Sabi ko sa opisina ka na lang dito sa akin. Pare. Alam mo yung pare, mahusay sa organization. Kasi hinawakan tao Paano mag-organize, paano mag-ganon. Pag yan yung mga pare na mag-ano, talagang kung sponsored ng mga pare yan, matindi yan. Kasi sanay sila sa organization So, kinuha ko siya. From then on, mayor, congressman, tapos presidente. About 30 years ago. Siguro. Banon ba yun dyan? 25, 30 years. Tagal lang. From my NPA, nung dumating ako, naging presidente ako, tigas na masyado doon sa Malacanang. Yan na ang tigas dyan sa... Yung mga military naman, sabi ko, intindihin ninyo. Sabi ko, inirelease Wala tayong magawa. Wala mapuntahan yung mga tao. Kaya yung asawa ng De Vera, lahat ng mga babae, binigay sa akin ng military. Yan, totoo. Ito na yun ang totoo. Patayan sila. Yung mga babae, dinala ko sa bahay ko. Bahay ng nanay ko. Doon ko pinatira kasi wala akong yung mga asawa ng komunista. Hanggang ngayong kaibigan kami.
Kaya ko noong sabi nila na yan si Duterte komunista yan, ang totoo niyan talaga, baski hindi pa sila nahuli, ako pumapasok na sa bukid. Doon sa dulo, nagsasalita, nag-i-istorya na kami ng NPA. Istorya lang. Kaya every time magbaba ako, mga military intelligence, sabi yan si Duterte, ang issue sa akin, yang si Duterte, huwag kayong magboto dyan kasi komunista. Sinabi ko doon sa mga taga Davao, kung maniwala kayo, ito yung istorya ko. Ngayon, ayaw ninyo maniwala, huwag. Sinabi ko sa ang totoo. So si John, tangan-tangan ko yan hanggang ngayon. Mahusay sa organization. Kaya kung saan-saan ako papunta, bit-bit ko yan kasi wala kang problema dyan. Alam mo, ganyan yung pare, marunong mga Katoliko, ito ha, organize tayo, mga ito, ganon-ganon. Mahusay yan sila magdala. Kaya, medyo lamang tayo ng konti dyan sa habulan ng isip. So, ganito, siya yung utak talaga. Siya yung sa akin. Wala naman, sanay na kami. Siya na yung mag-spacing sa kampanya. Pero hindi ako maka-attend sa lahat ng rallies. At only yung medyo mabibigat, Cebu, medyo lawag siguro. Para, sabihin ko, yung mabibigat, Sambuanga siguro, gano'n. Nandoon ako, pero hindi ilat kasi una-una, sa totoo lang, wala tayong pera. I cannot sustain a campaign na yung diretso-diretso na maybe even sa katawan ko, hindi na rin. Alam mo yung aeroplano, hindi ba niya ako piloto ako when I was young, naglilipad ako ng aeroplano. Pero ngayong matanda na ako, paski yung may pressure. Hindi man rin yung halata yung pagbaba mo sa aeroplano, medyo matamlay ka talaga. Ganun, hindi ko na kaya. Pero sa mga big rallies, I will be there to bigay natin kay Jun yan. So, dito tayo magsunod kay Jun. Siya yung I trust him to do the job. So, siya yung magbigay ng program. Sign language yan. Paano gano'n yan? Pangalan niyo Duterte. Pangalan niyo po. Sign name mo. Si GMA. Tapos si FB. Si Era. Si Noynoy. Si Bongbong. Pangalan ni Bongbong. Sign name mo. Ito ang pangalan ni Rocky. Si Bongo. Kasi si Bato. Magkita tayo bukas. Kasi mag-aral ako para gano'n na lang. Sabi sa mga babae, beautiful kayo, maganda kayo. Beautiful. Beautiful.
Nehen Pioliang. Chinese yan. You're beautiful. So, uwi na tayo. Para po kinig ng istorya dito. Wala yung ano lang, yung tingin ko na that would pambuhay ng... Nandito pala yung classmate ko, Dabs Mamao of Lanao del Norte. Classmate ko yan sa... Kabats ko talaga sa law school sa San Beda. Believe ako. Sana next time, next time. Ako hinayang ako dito kay sa ano yun? Patakbuhin ko sana ng di bale. Pero sa tingin ko lang ha, pag itong yung napipika yung Pilipino. I don't know if it has gone to another level. Pero yung Pilipino napipika na sa administration. Alam mo, there was a time na about so many elections ago, bata pa ako, lahat clean slate, panalo. Panalo talaga lahat. So, wala man kayo kalaban, no? Sino man sila? Hindi ko man narinig. Sino kalaban ninyo? Alam ko na pipika ang Pilipino ngayon. As of now, hindi, not hatred or anger. Pero I could sense, nandyan ako sa napipika na ang tao. Kaya yung sentimento ng tao, papasok yan sa utak nila habang nagbuboto, patay. Haros tayo lahat, clean slate. Partido ng Pilipino. Totoo yan. Yung ng tao ngayon, ang tao, hindi naman sa galit. I don't know if it's, I would not want to raise it to the level of anger or hate. But sigurado ako na ang Pilipino napipika na. Either failed promises or whatever. Kaya pagdating kung nasa isip pa yan ng Pilipino, malas na. Wala, swerte natin. Boss, panalo kayong lahat. Pati si Atty. Torrio na hindi kandidato. Ilagay nila yung pangalan mo. Torrion is a very good lawyer. Number 1. Kita mo si pastor nakakulong pa ngayon. There's more to it than meets the eye. Pagka gano'n simple na kaso tapos bailable, hindi naman makabail, hanapan ng sabi kaya sadya yan. So wala tayong depende na yan sa abogado niya kung
Nakakabisita ba? Magbisita ako. Magbisita ako kay Pastor. So, okay, yun na. Mabuhay ang former President Rodrigo Roa Duterte! Mabuhay ang PDP!